Ok, la session is start. 1, 2, 3, 4, 5. Palabakay sa Tumpag Generation! Yan. Yeah! Uy, nasa friend, yan na. May kolason. Muli guys, nagiling ang sofrit sang-isang ngayon na bulan na irinay na ibabae sa minimalistic na pagkuminigil kakapulosik na itawin lang ay mubakaruin napitandang ang pabilibin di ko lang isabi karisman uligaw lalal uligaw lalal wow nakaginuan sa talasig-lasig Ibabay sa minimamanis Dahinan may tatay lutang at kilis Nang buhay sa mininayan si anak bugis Nalong may sabi ni si anak pulis Nalagyan sa inisang haopis Nakakasay nila kakatupay ulis Kahit sinasang kayo ninipis-nipis Naikabang pungis-pungis Yari na kanila tukang tulis Yes.